Ano ba natin ma-distinguish na may problema yung fuel system natin? Ang tawag nito, fuel pressure tester. 40 to 60 psi. Yan. Diyan, dapat within that pressure, specified pressure, dapat nandun yung pressure ng sasakyan mo. Kasi kapag bumaba yan, mangyayari, mag-hard starting ka, at the same time, manginginig yung makina mo. Pinatay mo yung susi, dapat hindi yan bababa. Bakit? Para pag-start mo, nandun na kagad yung pressure. Okay? Kasi pag bumaba yan mga bay, pag pa-start mo ulit yan, hard starting ka. Bakit? Kasi wala ng pressure dun sa fuel system natin. Kasi walang nakaabang na pressure. Ibig sabihin, somewhere dun sa mga system natin nagli-leaking. So, check mo ngayon kung saan banda.